Hi po, muli ako si Wendell Tamayo at ang Wandering Federalist. So nandito po tayo sa Subic Bay, dito sa All Hands Beach Resort. Medyo nag-stop over lang tayo papunta dun sa isa nating kausap. But having dinner, and then naisip ko gumawa ng ilang mga videos discussing what would have been like kung federal tayo ngayon, dun sa mga naging issues ng natin ngayon na kinakaharap, at ano ba yung naging epekto ng COVID-19, ng pandemya sa ating buhay and sa ating mga pamilya. Siguro yung isang gusto kong i-discuss yung sa education, sapagkat ngayon nakikita natin kung ganong hirap at mapakabihirap naman po talaga ng naging sitwasyon ng ating educational system ngayong panahon ng pandemya, sapagkat hindi mo na makapag-aaral, maghaharap-harap. Tama lang naman na I believe that dapat lang na wala mo ng face-to-face learnings yung mga bata, sapagkat ang mahirap po na mangyari ay yung mga bata ang magkaroon ng sakit at yung mga bata ang tamaan ng COVID at hindi natin maaalagaan, hindi natin maaaruga yung ating mga anak. So ako nga mismo, yung aking anak na maliit, kung talagang pinilit nila yung COVID, yung face-to-face this year, ay hindi ko pag-aaralin sapagkat hindi ko isusuong yung buhay ng bata, ng anak ko doon sa ganong sitwasyon. It's better na maproteksyonan yung mga bata, that they keep healthy and hindi sila magkasakit. Pero again, we also see the problem that we are now facing with regards to this online modules, saka yung mga online learnings, pagkat nakikita natin lalo yung pagkakaiba ng sitwasyon ng bawat rehiyon, ng bawat mga lugar kung saan naapektuhan yung ating mga kababayan na talaga namang sila na nga yung hirap, sila na yung medyo nasa depressed area, lalo ngayon sapagkat mas wala silang access dun sa technology at dun sa infrastructure na kailangan para sa isang maayos na online education. At napakabigat din ng pinagdaanan ng mga magulang sapagkat yung requirements, yung pera na kailangan para makapag-aral yung mga bata ay hindi biro. Hirap na nga doon sa face-to-face, mas lalo pang hirap ngayong sa online. Again, our proposition is that we are not blaming anyone. What we are saying is that this is an issue brought about by policies emanating from a unitary system of government that demands that one size fits all. Diba? Yung pwede sa Maynila, kailangan pagpwedihin natin sa ARMM, kailangan pagpwedihin natin sa Siquijor, pagpwedihin natin sa Caraga. At dyan natin kailangang tingnan yung problema kung saan hantingin natin kung may malinaw na kapangyarihan ang mga regions to address the educational requirements of the kids during this time. They can come up with policies and with programs that will address the specific needs of their region and their localities. Hindi katulad ngayon, pag nagsabi ang DepEd Central, nakataga sa bato yun at pinagpipilit na ang isang polisiya ay pwede sa lahat. I do not disagree with online learning, but the challenge here is how do you strike a balance amongst a very unequal reality in the ground, on the ground, and on the regions. At kanina nga meron akong nabasang isang kaibigan na nag-face sa Facebook, yung teacher, wala namang internet yung mga bata, nandoon sa bundok. So yung teacher talagang nagbabahay-bahay at nilalakad yung mga bahay ng mga estudyante niya. At kanina nga doon, nung pinuntahan yung isang estudyante niya na 30 minutes from her house, ang lalakarin sa bundok, wala daw doon sa bundok at yung mga bata ay nagbabantay sa bukid. Nasa Banawe Rice Terraces sila. So umakyat siya ng another 35 minutes just to see her students, and that made an impression on me, on the one heroism of our teachers, but at the same time on the sad state of our educational policy under a unitary system.
Sapagkat kung hindi pa mapopost sa Facebook, kung hindi magba-viral yun, anong gagawin ng DepEd Central Office dun sa mga ganyang realities on the ground? Unlike in a federal system where education is a shared power between the regions and the federal government or the national government, uh, mas magkakaroon ng kapangyarihan at resources ang regional government para para i-address yung educational requirements under pandemic conditions. Uh, Alam natin na kakaiba yung sitwasyon ngayon. Subalit, uh, ang mas nakakalam kung anong mas tatama ang sistema sa kanila ay uh, ang mga nandoon sa ground. At the same time, because may kapangyarihan sila, pwedeng maging asymmetrical ang approach sa problema ng edukasyon sa bawat region. Or pag sinabi kong asymmetrical, hindi magkakamuka ang gagawin nila, subalit nakatuon pa rin sa isang standard at sa isang goal. At yun ay makapag-aral yung mga bata. Yan ay isang bagay na magagawa lamang under a federal system, sapagkat hindi kakayanin ng central government, ng Department of Education, ang mag-asymmetrical kada region. At yan ay magiging yan ang nagiging limitasyon nila, sapagkat from a policy perspective ay dapat isa lang ang kanilang policy, samantalang at dahil wala namang kapangyarihan doon sa rehiyon, walang nagagawa yun kundi sumunod lang sa sinasabi ng central office. Unlike doon katulad po nung ginawa natin na shared power siya sa Federal Constitution na inakda ni Chief Justice Puno, na ang tawag natin ay bayanihan federalism, malinaw na dahil shared power siya, hanggat sumusunod ang mga rehiyon sa curriculum at sa standard na sinet para masabing gagraduate yung bata, bahala na ang mga rehiyon kung papaano nila tutugunan sa pamamagitan ng mga programa, sa pamamagitan ng polisiya, ang pag-i-implement niyan sa mga regions. And therefore, sa local governments, hanggang dun sa mga eskwelahan, from elementary, kinder, hanggang high school and even college, sapagkat yan ay isang bagay na ibinibigay o may nagagawa sa isang federal structure. Sa unitary po hindi pwede. Yan ang mabigat na realidad, at kahit pa subukan nila sa gawin nila, mahihirapan sila sapagkat sabi nga nila in a unitary system, power tends to be centralized or is centralized, and may tendency na gumawa ng mga one-size-fits-all policies. At yun ang nagiging dahilan kung bakit nagkakamali ang implementasyon pagdating sa baba. Sapagkat iba na yung realidad pagdating na dun sa actual na sitwasyon sa mga local government, sa mga eskwelahan. Hindi katulad kung region yan, mas malapit sila at mas madali sila makaka-adjust using their power and using their resources para sa pagtugon sa pangailangan ng mga bata ngayong panahon ng pandemya. Also, malinaw din na dahil shared power siya, may resources therefore ang national government to address yung gaps na maaaring hindi kakayanin ng ibang rehiyon. Kaya merong equalization fund, and of course may excess funds, not excess funds, may funds ang federal government to address assistance in terms of transfers, in terms of programs na susuporta dun sa strategy, implementation strategy ng mga regions. So again, we're not saying na we
are against anybody dito sa nangyayari sa DepEd. What we're saying is that the system itself limits the capability of the people who are there to be able to come up with real programs and real projects that will address the needs of all the regions. Diba? Sapagkat, malino naman po, one size doesn't fit all. And that critique of this system ay isang bagay na kailangan pag-aralan. Sapagkat hanggat di natin binabago yung sistema, paulit-ulit lang ho ito. At hindi naman ho ito yun ang huli ng pandemya na pagdadaanan natin o yung problema na pagdadaanan natin na kung saan malinaw na ang sistema ang nagiging problema natin upang ma-address yung aspiration natin bilang isang bansa, bilang mga mamamayan at bilang mga Pilipino. So, hopefully it tickles your mind. It makes you think of the real problems, the root problems of our country. Dahil habang may pandemya ay lumalabas ang mga tunay na problema at lumalabas ang muka ng mga oligarko, mga trapo at mga dynasties sa panahon na to. Actually, hindi nga yata lumalabas dahil naalaman tumutulong. So, and we see the incompetence of politicians, pero may pag-asa pa rin na mayroon pa rin lalabas ng mga totoong leader na maglilingkod sa bayan kahit hirap na hirap. So, ganun naman po at sana po patuloy nyo yung inyong pagsasaliksik, pag-aaral sa federalism, and ultimately we will continue, we will achieve yung prosperous and dignified nation that we are all working for, hopefully in the near future. At mararating din natin yung ating road, big, sabi ni Rizal, yung ating wide road to progress. So, muli po ako si Wendell Tamayo, ang inyong Wandering Federalist. Nagpapasalamat sa inyong panonood. Huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe, like po niyo itong video na to, and of course, comment po kayo kung may tanong kayo. I will answer yung mga comments sa comment section po. At kung meron kayong mga gustong pag-usapan, ay itag nyo lang doon, and I will give an insight on what we see as the impact of federalism, if ever it happens, on our lives. Sapagkat yun ang pinaka-importanting aspeto ng federalismo, kung paano pagagandahin ang buhay ng ating mga mamayan. So maraming salamat po, mabuhay po kayo, and God bless us all.